Malinaw, nag-vlogger na ako. Ito yung isang kwarto, tapos sabi ni Chito, ito daw yung nanditong kwarto ang gagawin. Yan, yan o. Ayan, malaki pa siya. Ayan. Tapos, ito yung hallway. Ito yung hallway o. Pwede yung hallway, ano na, sala na. Yan, sala na yung hallway. Yan. Sa banyo? Dumikit na. Bagay, yung kila, ano nga eh. Ilan na yung ano niya, nagpalit-palitan yan dyan, gumawa. Parang. Pero ano muna, demolish daw muna. Baklas muna, baklas. Ano ba natin, baby? Bahay nito niya si Bibi. Punta ka gagawin? Yun.
Uy, butas. Butas pala ito. Kaya pala ito sinaraduhan. Nangyari. Butas. Kaya lagyan ng tape. Kaya pala nilagyan ng tape. Makamasok daga. Balik mo na lang. Ano nangyari dito? Okay. Makuryente ka dyan. Nangyari. Ay, nangyari. Ayos din to ah. Bakit? Ay. Dito. Yung galing sa labas, hindi pa dumiretso dito. Naka-splice na yung para sa mga ilaw. Ayan o. Kaya pala ito magkahiwalay, dalawa sila dito. Tapos dito. Yung sa ilaw, dito palang inano na nila. Saka yung sa outlet. Dito rin nila ginawa sa ibabaw. Nagsama? Ha? Nagsama? Hindi. Pinagkahiwalay na o. Ito yung isang galing to sa entrada eh. Galing to sa poste. Dito oh. May pumasok dito. Dito siya naglugtong. Tapos isa pumasok dito. Isa pumasok dito. Tapos itong isa naman, yung isa pumasok dito, yung isa pumasok doon.